gyoza. Ito po yung ginagawa namin sa restaurant. Minsan yung ayaw po ng fried, nilalagay po namin sa microwave 1 minute, tapos i-equal lang, tapos isuserve ganun. Ito yung fried gyoza. Yan. Dinidip fry po namin yan hanggang sa mag light brown. Yan po. Yan. Kasi malaking kwan sa talagang kwan. Lalagay, lulubog po. Saglit lang ito iluto mga ito kasi kung luto na yan, bukal lang. Kailangan malambot. Pag galing sa fridge po yan, ikukon po yan talaga. Paano yung paglubog ba? Ito matalagsik. Merinda po namin. Cooking fried beef gyoza. Yan po, magluto lang. Tapos mamaya lagyan ng sauce. Yan po magluto. Kailangan dahan-dahan lang po kayo kasi yan, tatalsik. Krislord HAGIBIS. Thank you for watching. Please like and subscribe. Ayan, ito po. Saglit lang po ito. Pag sa restaurant, bilisan lang kasi. Pag maraming customer. Po yan, lang ganyan lang po ang kuhan. So susunod ayun, papakita ko po sa inyo pagluluto sa restaurant, mga ginagawa namin, yung mga itong pag magluluto ako para kuhan kayo dito. Papakita ko rin sa inyo po sa mga susunod na vlog yung seafood tempura gagawin ko po. Pag gumagawa kami ng seafood tempura, mga 7 o 8 magkakaibang seafood ang ginagawa namin, mga ito tapos na po tayo. Yan na lang. Ito po mga kabro, bagis yan. Pang pamilya ilalagay po natin to. Sinagugasan po na akong kamay sa restaurant, ganyan yung white na plato yung kinakanya. Wait, ito po ito po. May merinda na po kayo. Ito pang ginagawa ko ito, merinda, pamilya, ganyan po. Tapos maglalagay po tayo ng sauce po nito. Ang sauce po nito mga kabro, bagay sa yung ginagawa ko pong kwan, yung tempura sauce yan. Lalagay po ng ganito,
air. Yan, dalawang ko lang. Ganyan po. Oh. Tapos, yan, kumpleto na po yan eh. Timpla ako ng kuwan. Yan yung ginagawa sa kuwan. Tapos magdadagdag po lang ng bonito. Ganyan yan ito. Durugin lang po, konti lang po. Ang pasarap po yan ng kuwan. Yan, ganyan. Okay. Po ganito. Ito pong kuwan namin. Oh, ready na kuwan, magmerienda po tayo. Ito po. Ready. Po, tikman po natin. Titikpan po ng mga binata. Kuliro ko yakin. Po. Yan, masarap po. Nagluluto ako talaga sa pamilya po pag sa trabaho, pahinga kung saan. Kapag pahinga naman po ng kaunti po, yan, luto po ulit. Ganyan po ang ginagawa namin. Kaya kailangan mag-busy sa kuwan. Tapos pag mga weekend, mga kuwan, kung saan pwedeng mag-relax, pasyal-pasyal sa labas, sa mga park, sa mga kuwan. Ganito lang kuwan. Ito po yung tinawag ko po yung mga kuwan. Mga binata. Tikman po natin. Yes, we call one fried beef gyoza. Okay, start. Bro. Okay, that's it. Tapos sausaw po natin yan. Ito po. Kain tayo. Tastes good. Yeah. Po yung mga tempura po na iba-ibang tempura, yan po ang nilalagay namin na sauce. Niluluto po namin yan eh. Tapos bagkon, lagyan ng bonito. Salamat mga kabro. Bagis. Ayan. Kamayin ko, kamahilig akong magkamay. Ito po. Sarap. Ano po. Okay. Salamat sa panonood po. God bless. Huwag niyo pong kalimutan. Please like, subscribe. Ang ganda na pong pasimple magluto. Magluto po kayo, handaan niyo po lahat. Tamot na, dire-diretso na lang po. Okay. God bless you all.